MAKA-IWAS, magbibigay lang ako ng tips kung paano natin maiwasan para hindi ma-hack ang ating mga Facebook account. Una, iwasan natin yung paggamit ng mga public wifi. Pangalawa, lagi nating ilalog out ang ating Facebook account kasi nakaugalian o nakasanayan nating laging nakalagin at hindi tayo naglalog out. Kapag lumalabas tayo at gumagamit tayo ng ibang wifi is ilalog out natin yun. Pangatlo, ito yung pinakamahalaga na lagi tayong mag-clear browser or lagi nating i-clear data ang ating mga browser sa phone. Bakit kailangan nating i-avoid ang paggamit ng public wifi? Kasi pwede silang magkaroon ng access sa ating mga information like ang mga password, email address na yan, sa ating mga mobile banking. Makukuha nila ang ating information gamit ang IP address kapag intentionally nilang alamin yon. Okay? Pang-apat, dito na tayo sa settings natin. Settings and privacy checkup, how to keep your account secure, and review. So, kung okay naman na yung password mo, skip lang natin to. And ito yung pinakamahalaga, lagi natin i-on itong Facebook notification na to para once na kapag merong nag-etchos na ating mga Facebook account, ma-notify tayo doon sa ating Facebook notification or dito sa ating email address na nilagay. Then, next natin siya. So, kung gumagamit ka naman ng mobile number, pwede rin naman siyang gamitin. Click nyo lang itong get started. And, ito, check nyo lang itong, yan, yung by text message or authentication apps or dito sa security key. And then, kung okay na, i-continue nyo lang. Yan lang naman siya. Okay na. Thank you for watching. Bye!